Samantala, arestado rin ang isang lalaki matapos manaksak ng 3 katao bandang alas 2 ng madaling araw noong January 1, 2026 sa bayan ng Infanta. Ayon sa ulat, ang mga biktima ay ina at kapatid ng sospek kabilang ang isa pang lalaki na nagiinuman sa kanilang bahay. Batay sa paunang investigasyon, dumating umano ang 23 anyos na sospek sa lugar nang bigla umano nitong nilapitan ng mga biktima mula sa likuran at sinaksak gamit ang isang patalim. Agad naman ay sinugod sa ospital ang mga biktima upang mabigyan ng karampatang lunas. Samantala, nagsagawa naman ng hot pursuit operation ng rumesponding mga pulis na nagresulta sa pagkakaaresto sa kanya. Patuloy pa ang masusing investigasyon ng otoridad upang matukoy ang motibo ng krimen at iba pang detalye ng insidente. IFM News. IFM News. IFM News.